Palawakin muna natin ang ating talasalitaan upang higit nating maunawaan ang ating kwento ngayon. Higante. Ito ay isang malaking higante. Bulahaw. Tinakpan niya ang kanyang tenga dahil sa bulahaw ng kanilang kapitbahay. Napakalakas ng boses nito. Sumalampak. Ang tatay ay sumalampak sa sofa. Dito siya umupo sa kanilang sofa. Sandata. Ito ang sandata ng mga sundalo. Ito ay ang kanilang baril at armalite. Oso. Ito ay isang oso. Ito ay isang uri ng hayop na napakalaki. Eskaparate. Ito naman ang ating cabinet kung tawagin. Lagayan ng ating mga damit at iba pang gamit. Dumadagundong. Dumadagundong ang tunog ng isang malaking drum. Bum, burum, bum, bum. May tanong ako sa inyo mga bata. Sino sa inyo ang may tatay na nagtatrabaho sa ibang bansa? At saan siya naroroon? Bakit kaya siya nasa ibang bansa? Sa ating kwento, ating alamin kung bakit kaya higante ang tawag ni Matmat sa tatay niya. Magbabago kaya ang tingin niya sa tatay niya? Makinig tayo sa ating kwento ngayon. Bakit itong sina Nanay, Ate Linggit at Kuya Utoy ay malapit ang loob sa higanting ito sa aming bahay. Siya ay higante, hindi dahil sa laki ng kanyang katawan o lalim ng kanyang boses kapag nakikipagkwentuhan. Siya ay higante dahil sa tawa niyang dumadagundog sa lakas, sa ngiting lagi niyang ipinapamalas, sa tatag ng mga balikat niyang malapad, at sa haplos ng mahinahon niyang palad.
Maraming salamat sa panonood at pakikinig mga bata. Nawa ay masaya at marami kayong natutuhan. Huwag din kalilimutang i-share at i-like ang ating mga video lessons para mas marami tayong natututo. Muli ako si Teacher Arlene na palaging nagsasabing mag-aral ng mabuti dahil ito ang susi sa inyong tagumpay. Paalam! Keep safe everyone! Mwah! For more educational videos, please do like, share, and subscribe to Teacher Arlene's YouTube channel.